Langga, this is Jaika again, your mama bear. And I am with Angel Bear. And I am with Kylie. And welcome back to our channel! Oh, lagmumulilok. So for today's vlog mga langga is wala. I just want to share yung this is part of my day. Mag-tutor ni Kylie for free. Yes, I am na private tutor. Charot. Bitaw, mabuntag tutor ko ni Kylie and magabi tutor ko ni Zach. And si Angel Bear tutor ni Doggy Bear. ni Doggy Bear or ni Gabi. Yes. So, ako sang humano ni nga session with Kylie. Tama naman po ni og 11. Magsugod mig 9. Mahuman mig 11. Di ba, Kyle? Yes. So, later, mubalik mi para sa tuang vlog jud for today. So, see you later! Back again mga langga. And by the way, this vlog is another challenge vlog and ang among himuon ni Angel Bear is ang 7 seconds challenge. So before we will start, sa mga bago pa diri sa atong YouTube channel, welcome to Team Langga. And sa mga wala pa nakasubscribe, please do hit the subscribe button and also the notification bell so that you will be notified if na may new uploaded videos. So, karon na diri ang mga challenge. So, ganina nagsulat ko. So, diri na ang mga mahiwagang challenge. And kani siya na ami twist. So, if dili mahimo ang challenge or ang iyang ipahimo within 7 seconds, is liktan ang ilong. Yes, we're so excited. So, without talking too much, let's get started! So, mga langga, muto siya, is magbato-batopic mi ni Angel Bear and ang unang muhimo is ang pilde. So, kung kinsay pilde na mong duha sa mong bato-batopic, is siya ang unang muhimo sa challenge. Okay, so go! Bato-batopic! And we have... Hoy, kinsa ba? Baby Bear. Yes, na si Baby Bear. So, first challenge. Okay, what is that? Let Do me 5 read. push-ups. Do 5 push-ups. So, go. Go. Mo push up si Angel Bear. Go. Di ko kabal. Di ko kada... Push-up na siya mga langga. So, go. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oops, wala siya. Nakahimo. Likta na ako yung ilong. Dali, yung ilong. Ari. Okay na ka? Yes. So, ako na po, or bato-batopic na lang, tapos gyapon. Yes. Bato-batopic. So, ang pilde mo yung mukuan ha. Bato-batopic. Patay ka. My God. So, ang sa tagway ni. Haha! Make a wrap in 7 seconds. Ipik ko 7 seconds. 7. Ako si Meljoy, gwapa 6, kaayo. 5, Pambut lang, pero 4, sexy. Yeah, break it down, 1. yo. Yeah! Wala ilitik akong ilong. So, next. Papel, gunting, bato. Papel, gunting, bato. Masa mo to? Papel, gunting, bato. Ako si Japon. Sasal mo ilisog yun naran. Ako si Meljoy. Paano yun? Ahaha! Ipikwa. How many minutes in 2 hours? 7. 120 minutes. Agoy, ako si Meljoy. 120 minutes ang 2 hours.
Ako si Miljoy. Bright kaayo. Si Jade ka daog sa kong awas. Go. Papel, gunting, bato. Ha? Go, Ay, go, tawon go. malasa. Makalingaw siya mga langga. So, what is that? What is the number before 1? 1 trillion. Okay. What is the number before 1 trillion? Before mo 1 trillion. Go. 7, 9! 6, 5, 4, Let's say. 3, 2, 1! Usang 9 na. Ang number is 999 billion 999 million 999,999. So, how's your ilong? So Ilong si long. Japon. So, go next. Papel, gunting, bato. Okay, go, Angel Bear. Go, Angel Bear. What is that? Jump and touch the ceiling. Mo jump ka dahil mahikapon. So, kaisa ra ko, Bisan- mahimo siya ni mo. Ako na eh? Oh. Sa kaisara. Oh. So, mo jump siya mga langka. In 7 seconds, jump and touch the ceiling. Go! 7, 6, 5, 4, no, to? 3, 2, yes, nakaamot din siya. Ikay gikutasan, girl. So, yes, nakaabot siya sa ceiling. So, walay pitik ang ilong. Go! Papel, gunting, bato. Papel, gunting, bato. Papel, gunting, bato. Luya, kaya din niya torture mo kayo. Oh, saan naman po na? Spell your name using your hips. So, spell your name using your hips. Kato, yung ganun na ka ba? Gani. Okay. Ano na? Kung sa bro mo tindag. Okay, go. Oh, EJ, spell your name. Spell your name using your hips. Go. Letter A, 7, J 6, E 5, M S U F L P O N G. Sige na, go na lang to. Okay, mga langga. So, humok jud ay glawas nitong Angel Bear. Okay, next. Papel, gunting, bato. Papel, gunting, bato. Papel, gunting, bato. Ako feel. Poston man ang bato sa papel. Lumi ako hindi mo na kung samang ka. Do 10 jumping jacks. Okay, do 10 jumping jacks. 1, 2, Toto yan eh. wow! Sana online tutoy. Pair, do 10 jumping jacks in 7 seconds. Go! 1, 2, 6, 5, 4, 3, 6, 2, 1. 10. Oh, sige, go. So, i-consider na lang nato itong mga langga kay Luoy kayo. Gisingot! Laban? Laban. Okay, next! Oh, sama ka. Ikaw, si Prena, ako si Dan. Papel, gunting, bato. Ano na? Ano na lagi kakapilde? Wala, mahurot niya ako. Mahurot yun nini mo. Gamay na naman. Lick your elbow, ah. Kanigid ha kanihan. Na! Gino! Okay. Mulik siya sa iyong elbow within 7 seconds. Kung dili ni mo makaya, liktan ako yung ilong. 5, 4, 3, 2, 1, go! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No, nga ichire. Ari mong ilong. Sakit girl. Come on, girl. Next.
Papel, gunting, bato. Nga! Hoy, naunsa ka! Nalalaubog. Mananagan. Mananagan. Nahurot, tapit na. Diyot niya mahurot. Bite your tongue and sight easy. Diba? Bite your tongue and recite Nana A sila. to Z. Nasisunod. So, mga langga, time out sa ato ang 7 seconds challenge kay naabot na ang akong Yeki Boy. Yes, this is my Aspin dog. Ano siya, gikuan siya, kuan mga langga, gikuan siya og eggs para di siya makapaburos. So, naluya pa siya. Loy kayo, among Yeki Boy. Among Yeki. So, balik na tayo nga. A few minutes later. A, B, C, D, D. Okay, mga langga. So, we're back again and again and again. Sure. So, balik namin. So, unsa ganito yung mga? Unsa to? Bite your tongue and Bite your tongue and recite A to Z. So, in 7 seconds ra, kung di mo makaya sa 7 seconds is, pitkan ang ilong. Go! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. oh, sige. Mana? Oh, sige. Oh, sige ko. Okay. Sige, mga langga. Okay na to. Kay effort ba siya? May ba ako? Mamahangyo ramang ko. Charot. Go, next, go! Papel, gunting, bato. Papel, gunting, bato. Batay ka. So, ako ipil di mga langga. So, mubunot ko. Okay. Okay. Cry like a newborn baby. In 7 seconds. Ako biya po, muhilak. Lagi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hoy, nahimo biya na ako to. So, yes. Walay litik ang ilong. Go. Papel, gunting, bato. Papel, gunting, bato. Papel, gunting, bato. Ang pilde is si Angel Bear. Go, bunot. Gamay na laman siya. Para murag upato. Tulo na lang daw rin. What is that? Eat a whole bunch. A bunchy. Eat a whole buchi. So, nami buchi diri mga langga. Yes, so kani siya, lami kayo ni. Nani siya palaman nga basta bukayok, something ana. So, hutdunig kaon ni Angel Bear within 7 seconds. Nakanitanan. And by the way, shout out sa kay gagaw ni IVJ, ni Janjan, ni Imet nga siya'y naghimuan eh. Nagmaligya gahapon. Gahapon pa dyan no? So, go. Lahot dun eh. Guys, tabangi. 7 seconds. 1, 2, 3, go. 7, 6, 5, Hindi na po. 4. Ito lang dayon pa dyan. 3, 2, 1. Tiwa sana nagkang. Asa pa yung kita ko dyan? Dami, takayo. Like 5 pesos na yung isa kayong ana lang ka. Nami Kaya, gamay kay kugbaba. Okay, next. Papel, gunting. Nala. Hindi mo, ano ka? Kapag basa. Write your name with your secondary hand. Unsa ka, walong tuuhon. Tuo. So, isulat ni may mga ngalan using your secondary hand. Using ang wala. Pasulat na to siya mga lang. Oh, hawan ko. Walhon ka? Isulat ni mo sa tuo. Guys, asa pinoon.
to, dyan ko. Hindi ko kabalog wala. Ang kadungog ko adto. Adungog kaayo ko niingon siya nga di siya kabulog wala. So sa wala na to siya pasulaton karon. Bear. In 7 seconds. 1. Bisag EJ ra. 1, 2, 3, go. 7, 6, 5, 4. Okay. Kay mga langga, nahimo niyang challenge nga magsulat siya siya ngalan using his secondary hand, which is giwat unta ko. Okay, next. Papel, gunting, bato. Ikaw na po. Okay, ako na Gunting ka po. nung nay. Next. Touch your nose with your tongue. Go. Yeah. Ipiko. Ha? Ipiko. Okay. 1, 2, 3, go. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mubukad akong ilo. Sige. Ala, naliktan akong ilo. Taksi lagi tumoy-tumoy an. Last na lang siya isa. Duha. Isa. Lisod dagay ni. Papel, gunting, bato. Na! Siya ang nakakuha. The hard and the last. Ano mo gusto ka balog hard ba na or sa'yo na? So hard. Beatbox to any song you like. Okay, beatbox. What's on beatbox? Ito na ba? Kanya na, wapag gani. Kinahanglan, kitang naikon ha. Unsay kanta, unsang kanta ka man na. Ayaw rin ng kanta-kanta. Beatbox ra. Song you like man. Haligi. Haligi na yung ganahan mga langga. Ni Yang Constantino. Ikaw ta Dili ko kanta. pwede mo kanta lagi. Ikaw ra, i-beatbox na. Sige. In 7 seconds. 1, 2, 3, go! Go! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Break down your... So, muto siya mga langga nga mong nahimong si 7 seconds challenge nga super makalingaw and ikaw mo ay loser. Loser. So, daog ang Team Mama Bear. Still di ang Team Angel Bear. Angel Bear. So, but before this video will end, namin mga shoutouts dire. So, yes. So, mga langga, muna siya itong mga shoutouts. By the way, sa mga gustong magpa-shoutout dira, just comment at the comment section. So, first, shoutout to Marvin Patubay. And shout out to Koy Koy TV. Sa Anggot family, Lapinig family, dira sa Mindanao. Hi! Thank you so much for watching. And to Sana Batikan, or Batikan, and also to Navaha and Batikan family. Thank you so much, Ate Sana, for watching. God bless and please be safe. And to Shout out to Mandy okay, again. Shout out to Randy Magosara from Sipalay City. Hi. Yes, solid langga. Solid team langga. Thank you so much. And to Vivian Patos. Yes, nilabay si Papa Bear. Ni Vivian Patos from Davao City. Hi! Oh, shout out guys sa akong amigo nga bakla po siya sa Balikasag Island. Shout out to Mark Joseph Sales. Yes, hi Ate Mar! I miss you. Yes, we hope nga if ma-okay na tanan, maka-visit mi dira sa Balikasag and mag-vlog ta dira. Ako. Yes, gimingaw na ako sa mga pawikan dira, sa mga isda. Santuari, mga Yes. ibo. Amping mo dira Ate Mar. And to Ray Michael's vlog. Yes, Ray Michael's vlog. Hi, thank you so much for watching. So, muto siya mga langga nga atong shoutout karon. And thank you so much. Thank you so much sa
sa pag-support namo sa pag-watch sa among mga vlog. And by the way, please support Sikihor New G. Yes, don't forget to subscribe to their channel. And sa Sikihor Viners, sa Papi Board, sa Titings TV, Ranji TV, and yes, I am so happy to announce, charot, bitaw, natay bagong isupport pohon, pero wala pa sila nakahimo sa ilang channel. Pero yes, happy ko kay na ako'y na-inspire nga others nga maghimo pud sila og YouTube channel, which is ang Bebs Vibes. Yes, soon makita ninyo ang ilang channel po. Super nice kay ilang mga vines. Yes, actually nasa diri karon, pero dito na ako sila ipakita kay surprise kung kinsa sila, di ba? Mga gwapo kayo. Yes, and syempre ang editor ana, proud kayo ko kay super maayo kaayo. Akong pagumangkon, yes, liwat na ko, Charles. Bitaw mo to siya, please to support us. I hope nga dili mo kapuyan sa pag-support namo. Thank you so much. So, that's it for today's vlog. I hope you enjoy because we're just spreading good Good vibes vibes and love to everyone. Unsa tong ilong? Unsa ang ilong? So, mo to siya mga langga. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment. So, see you again to our next vlog. Ciao! Ciao!